Ayan, good morning, good morning. Nandito tayo sa Dagupan Stadium. Christmas party ng mga OFW entire Pangasinan. Ayan. Look. Merong Pangasinan, Ilocos Sur, La Union, Dagupan. Tsaka yan, mga kapwa OFW, tingnan nyo. So, line muna kami. Ayan, may mga remembrance kami. Ayan, isa-isa. Okay. So ito siguro chocolate o kaya make up. Yan, may mga gift na kami. Oh, kita mo, dalawa nang binigay sa akin ni Press. Oh, tigda-dalawa kami. Yan, special. Then, Labiros. Region 1, First District. Yan, papasok na kami sa loob. Yan, welcome entire Pangasinan OFW Christmas party. So saan yung kasama natin? Doon sila. Ayan. Ito may mga pag-ibig pan. Ayan. Mga pictures. Hello po. Ayan po. Sige. The other participants. Ayan, mga kapwa OFW. Maminggaling kami ng papremyo. Ayan sila. Kulang yung energy. Ang sasaya nila, sasaya namin. Energy! Energy! Sumigaw kami ang iwagay nyo yung mga balloons. Okay, dito ako, Harold. Dito ako kasi alam ko may pinagdadaanan ko sa microphone nyo siya. Sumigaw, umiyaw ang mga nakapula. Maraming salamat, Ilocos Sur. How about for Dagupan City? Yeah! Ayan, okay. From first game po
natin ang 825 swerte yan. Yes, bakit? 25 US dollars ang OWA membership. Yes, kaya naman with regards to membership, pera yun, tama? Ngayon, kung ang OFW ang nagbibigay ng pera at sa kanila, ngayon tayo ang magbabalik ng pera. Kaya naman po, yung first, kasi kahit ilan, anyone na makapagdadala po ng Yan, mga pagkain yan. official receipt ng OWA. Official receipt ng OWA. Resibo ng OWA. Oo, magkakala ako sa mga bangko. Resibo ng OWA. Ito, sige ba? Isa lang? Resibo ng OWA. Hindi ka naman lang. Ito, nakikita ko baka pinumano mo pa ito. Oo. Paalala lang po, ha? Ano binibenta? Magkano isang kilo? 100, isang kilo. Oh, kita mo, mayroon dito. Product ng Santiago, Ilocos Sur, OFW. Oh, ito, sandal, isang kilo. Ha? Sandal, isang kilo. Oh, sandal, isang kilo. Teka. Kayo pa ang tunay na bida. Ayan, sandal isang kilo ng bawang. Ito naman, Ilocos Norte. Ayan ang aming presidente. Yan. Magkano dito, madam? 190. Ito 190 isang kilo na lang kamo ito, isang big case 190. Magkano isang kilo? Ha? 280 ito. Produkto ng Ilocos Norte. Yan. Oh, 280. 280 ito. Oh, isang kilo. Yan. Saka dito, mga produkto ng Ilocos Norte. Yan. Ito naman, Santiago. Ay, siya nga pala dito, itong produkto ng Taguden, Ilocos Sur. Yan. So, bumili ako, isang kilo, 100. Yan, mura na. Oh, this is my lucky number. 729. Yan. Marilo Josephine. Marilo Ramos Yan. Soriano. Okay, next. Next, ready na po ba kayo? O, mag-ready na. Clue, yung susunod po na hinahanap namin, nasa bulsa o kaya nasa wallet. Merry Christmas! Oo, dito, first 10. First 10 lang po, ha? Dito yan. Makikita ba sila? Hello! Ayan, mga masisipag ng OWA officer. Ayan. Merry Christmas! Ayan, may mga native na loya. Saka yung ubi. Ayan. Produkto pa rin ng La Union. Ayan. 40 ang ito, 40 ang 1/4 daw dito. Native na luya. Saka yun. Hindi nyo alam. Ayan, mga ubi. Masarap yan. Heavy snacks yan. O, heavy food. Ayan na po sa straight question. 307! Merry Christmas, pare. Sama mo. Ayan, ang dati kong kasamaan doon sa Hong Kong, driver, nagpurgod nung
last year din, May 1. Yan. Kita-kita rin kami rito sa Christmas party ng OFW Family Circle dito sa Dagupan. Yan. O ayan, produkto ng Dasol, Pangasinan, Duhat, Wine. Duhat Wine. O ayan o. Magkano isang bottle? Ha? 220 isang bottle. O, ito produkto ng Dasol, Pangasinan ha. Wine. Gawa sa Duhat. O, yan. O, yan. May bagong din sila. Magkano naman ang bagong nyo? O, ito. Bagong nila, 25. Bagong ng Cash prize. Dasol. Pero yung bagong ng Pangasinan. Binigyan ko tayo po ng cash prize. First five. Ayan, asin. Sa Dasol. Maraming asin sa Dasol. At saka sa Alaminos, asin din. Marami sa Pangapisan. Ganyan. Cellphone. O yan, yung mga kapwa ko OFW, yung mga malapit sa Pangasinan, sa Alaminos, sa Dasol, yan. Duhat, wine. 220 isang bottle. Or nakasubscribe sa amin po. O, yan si Ma'am Joyce ng press ng OFW Alaminos. Yan, ng Akopa. WhatsApp naman daw. Ang mga kagalang union. Break time. Ayan ang Ayan na, Gatbanda taga Ilocos Video Sur. Remittance. Yan si Sure na Madam win Kuwa, ka. team member. Ayan si Madam Honorable Number Yuiko Duterte, 102. Honorable Belen And T. Fernandez congratulations to all our City Mayor. winners from Ilocos Sur. Hi sir. Next, we will be drawing Yan, si a Gerardo, four si from the Reverend city of YC, Dagupan. Regional Director ng OWA RWO1. Apat, Si Sir Dagupan. Yes po. ano? Si First number, si Cleo number. Usman. Brother. Yan.
empleyado ng Alaminos ng OWA.